Bossing, another day, another crossfire para na naman sa inyo. Walang sawang crossfire dito lang sa ating CFS Impact Summer naman tayo, guys. Salvatore Frag nga pala para sa parating na aksyon. And today, after a momentous weekend ng punong-puno din ng crossfire, bibigyan din namin kayo ng weekdays na punong-puno din na aksyon with HazMatz versus JY upcoming dito nga sa araw nga na to. Sneaky, kamusta ka naman? How are you feeling? Anong masasabi mo sa mga matchups? Ano masasabi mo sa ating mga manonood dyan? Ayun nga pare na with a whole lot more sleep considering na we are gonna be only doing theoretically dalawang series today pare. Pero ayun nga, I feel like it is definitely high time for the second D to finally step up dito men, and of course with Impact comes yung tournament natin. And of course, it is gonna be the group stage, 8-team single round robin best of 3 just like last time, and 4-team single elimination best of 5 for the playoff. First prize is still $700, so medyo malaki-laki pa rin yung prize natin dito pare for the second D. Ganun-ganun pa rin naman ever since yung pilot episode natin ng CFS Impact way back 2 years ago. Ito na ang ating prize pool, ito na ating format. Ang magbabago lang talaga yung mga winners. At for sure naman, itong season ng Impact, kita mo nga naman, Sneaky, napaka-interesting ng mga teams na kabilang nga dito. Nung panahon na nandun pang Execration, Matches Blue, X Solo Q, ito na nga yung mga teams na makikita natin, Maya at Maya. And ito nga, sila, participating teams. We have Alliance Gaming, X Squad, HazMatz, JY Esports, SGJ, JY Bacolod, MOMEN Esports, and X Governors. Out of all the teams na nandito, Sneaky, Alliance lang ang na-relegate pabalik ng Impact. And all of these, sumalang talaga ng open qualifiers. And SGJ, technically, na-relegate din talaga sila after winning Impact. Nakaranas nga sila ng Masters. Hindi rin sila nakatungtong after getting eliminated by Comeback Friends. Kaya nandito ang ating grand finalist, that being SGJ. With the chance para maulit nga nila. So, pwede nga sila mag-back-to-back. Sneaky, daming storylines dito agad natin. Same map pool, guys. Wala naman magbabago hanggat di pa tayo nagre-regionals. Wala pa kayong makikitang compound tree. So, same old lang tayo. Ayun nga pare, of course, with the same old maps, I feel like the teams definitely have a lot of learning to do, especially considering na, ayun nga, most of them did go 2-3, 1-3, and of course 0-3 dito sa ating Swiss stage, and of course, this is kind of their opportunity to kind of sharpen the sword a bit, kumbaga, dito sa ating second day, especially right before itong regionals natin. Pero, titignan muna natin ang ating matchup for today, and rather the schedule for today. It is gonna be HazMatz versus JYE para sa simula natin men, and Alliance for MOMEN for match number 2. Ganda nga guys, so HazMatz versus JY, both from the Davao region. Tapos ito na nga naman tayo, a region clash para sa ating panghuling series sa araw nga na to, MOMEN Esports at Alliance Gaming. Pero bago tayo dumako guys para sa ating parating nga na match, sad to say, due to unforeseen circumstances, magkakaroon nga tayo ng match forfeit for JY Esports. That being HazMatz will now be awarded a set. Malalaman nga natin mamaya kung ipagpapatuloy ba nga natin itong series nga na to. Pero yun na nga guys, tapos na nga, wala na talaga, wala nang continuation dito whatsoever, fully forfeited na ang series ng JY Esports versus HazMatz, and parang gano'n lang, Sneaky, jobs done already, second series na kagad tayo. Grabe, we really moved the schedule forward, and I guess shout out dito sa HazMatz for showing up for the game. Para naman sa JY, maybe it is maybe it is a bit of time constraints, of course, especially knowing yung schedule natin in our developmental league. We are smack dab on the Monday and ang ating Tuesday, so there will be times where some of the players will not be able to show up, pero understandable naman yan. Para naman sa HazMatz, happy times para sa kanila pare. I feel like HazMatz, they have been due for a stroke of luck for the past few times, especially considering how Swiss stage went para sa kanila pare. Ganun talaga HazMatz not even sniffing a bit of the W column dun nga sa loob ng ating Swiss stage, pero eto na ata yung pinaka anticlimactic na W na makuha nga nila sa loob nga ng ating Impact, so JY Esports, hopefully sa mga susunod nga na series preset na nga sila at makita na nga natin ang mga malulupit na laban hatid sa atin ng JY Esports. Pero that is it guys for our first series. Sa kasamang palad nga muli, madi-default nga ating JY Esports, tayo dadako na nga sa parating na series, that being MOMEN Esports versus Alliance Gaming, na makikita nyo ka mamaya right after this break. Salvatore Frag nga pala para sa CFS Impact Summer. Magpapahinga lang kami.
ang pagbabalik ng kaguluhan dito lang sa CFS Impact Summer 2026. Salvatore and Sige Frag nga pala, Team SS at your area para nga pala sa ating pangalawang series sa araw to. No, we have now MOMEN Esports versus Alliance Gaming. What an opener para sa ating day 1 no? Two of the teams na kinakaabangan for their potential, pagtatapatin na natin tong dalawang manak to kagad, Sneaky. Yeah, of course, itong MOMEN having acquired some of their players dito sa ating off-season. And by off-season, I mean yung tatang araw na pinagitan natin dito sa ating Masters qualifiers and itong Impact tournament. And of course, I think there is still massive upgrades on the side of MOMEN, pare. Of course, acquiring players kagaya nga dito ni Yobes, and Yobes especially, who's a guy na we have been looking at as well as itong si Yetza to be one of the future attackers of the liga natin dito, pare. And hopefully we do see exactly that galing sa kanila dito, men. Pero para naman sa side ng Alliance, they're also going through their own roster woes, no, pare, para sa kanila. But at the same time, despite yung nag-bounce sila dito sa Impact, pare, yung kanilang rookie, especially Tams, I mean, he could be one of the best players dito sa liga natin, men. I'm just saying. Solid men no? Two teams who definitely had a busy off-season sa pagkuha nga talaga at sa pagtanggal ng kanilang mga players. At tulad na lang din talaga ng laban ng Fervid at ng Atras, malalaman din natin sa dalawang to, sino nga ba yung pinaka-impactful talaga na roster move para ma-shape up man lang yung maging journey nga nila heading into regionals. Kasi nga guys, itong Impact na to, hindi lang talaga pera pinaglalabanan dito. You will be automatically qualified for regionals and possibly better seeding para sa mga kalaban mo. So if ever kung sino mag-champion dito, definitely has the best odds para mas mapadali ang kanilang Swiss journey. So Impact it baby, parang talagang glorified Masters na nga din to, kasi you will be qualified for Masters at ngayon pa lang pinapakita na ng mga teams na itong solid na rosters na to will be definitely solid pagdating nga talaga ng top 16 na yun. But so far dito nga muna tayo sa ating top 8. I feel like Alliance and MOMEN will be definitely having quite of an affair sa loob nga ng specific na mapa, considering these two teams does love their Ankara and as well as Black Widow. Pero yun na nga, Sneaky, din na tayo patatagalin pa. We will now be heading into our map Vito, which is going to be quite interesting kung ma-open nga Ankara at Black Widow. It's banned by MOMEN and MOMEN prioritizing port. Alliance going to Eagle Eye. Okay, very interesting kasi itong Eagle Eye na to, pinag-aaralan talaga to ng Alliance. When was the last time you saw Alliance na kunin tong mapa na to? It's always has been yung Compound, Ankara, Black Widow, or even Port. Pero Eagle Eye, grabe kayo Alliance. What do you think, Sneaky? Maybe they're also trying to pick up on the meta, dito sa ating CFSC Masters as well. Obviously, may increased prevalence ang ating Eagle Eye dito sa region natin, especially Salvatore, with the top two teams kind of picking it up super early, and then sumunod naman yung Execration, sumunod dito yung Fervid, and sumunod na nga ang literal na buong bansa natin, pare. All of a sudden, everyone knows how to play Eagle Eye 2.0, and it's kind of it's a refreshing thing, kumbaga. From years ago na nakikita natin yung picks natin are literally Ankara, Black Widow, and maybe a new Compound kung cheeky yung team, pare. Pero ngayon, the map polls are pretty interesting considering na Port pa yung first pick natin dito sa Alvin. Look at how brave Alliance is. They're gonna pick BL side dito, men. Grabe, men, napakatikas naman talaga ng mentality dito, na MOMEN. Not only will they be getting two huge sides dito sa loob ng nating two sets, the very intriguing part na ino-overlook nga natin, na kasi feeling ko ay natin pansinin, is definitely New Mexico na nakatakas nga dito sa ating map dito. So dyan lang sila. Safe naman kayo dyan. Wala naman kaming hanas dyan. Other than the fact na history tells it na Alliance did not have a very good time up against Atras dyan nga sa mapa nga na yun. Pero that will be a different concern kasi ibang kalibre naman ang mga kalaban nga nila ngayon. Pero MOMEN getting Port, tapos makukuha pa nila yung GR. That is a recipe for success definitely for MOMEN in order to gain some very good footings heading into the first half. Pero malay mo nga din naman talaga, Alliance meron nga silang niluluto dito when it comes to trying to get the weak side first para mas mapadali ang kanilang second half. Sneaky, pang na Nostra, we are going MOMEN. As much as we love the brothers doon sa ating doon sa mga taga-norte, pasensya na nga Alliance, dito nga muna tayo sa usapang business muna, tsaka na yung mga personal. So far kasi nakaka-impress talaga yung resulta ng MOMEN dito, considering na yung players na to is nakatungtong ng playoffs. So experience-wise, feeling ko talaga MOMEN may alas dito. What do you think, Sneaky? Ano bang masasabi mo sa Nostra mo?
Yeah, I would say the exact same as well, no? Pakiramdam ko na Momen literally had a better Swiss stage despite yung kanilang drop down dito sa CFS PH Impact, no? And I feel like as a team in its entirety, parang mas naging solid sila, kumbaga as a team. And I am looking at Alliance, hindi ko naman masasabi na this is gonna be definitely them just getting swept 2-0, no? Kasi alam naman natin yung capabilities dito ng Alliance, especially when it comes to shooting these guns, pare. Pero Alliance really have to get their footing early dito sa laruan na to, men, at dapat mapainit sila agad dito. Kasi yun nga, Alliance, they do have that slight tendency to kind of tilt a bit dito sa mga ibang mapa natin, and they just so happen that they will be playing BL dito sa ating port map. So dapat solid yung kanilang mental dito, men, and maybe this is one of those tests para dito sa Alliance na okay, magsisimula tayo dito sa BL side ng port. Let's see if na-practice natin or napanood natin galing sa mga ibang teams. Especially itong port map, no, Salvi. As of recent, tumaas yung BL win rate. Grabe, no, Sneaky, no, the notoriety ng mapa ng port at ang Eagle ay talagang tumataas yung stocks nito, no, as the days go by. Gone are the days na Akara, Black Widow, New Compound, pili na lang talaga yung mga teams, no, at malalaman mo talaga yung evolution or yung growth ng isang team pag tinatanggal na nila yun as their priority. Inaantay nga nilang mag-playoffs at group stage pa lang, pinapamalas na nga nila na Port and Eagle ay ang isa sa mga priorities nga nila, no. And one thing to note, no, yes, you said na blacklist ang isa sa mga tumataas na win rate dito, no, on this particular map, but the idea of just being aggressive sa loob nga ng port, parang feeling ko yun na yung nangingibabaw talaga sa mga ibang teams, no, tulad na lang din na Execration and as well as Team Stallions. You have teams that do not go where the grass is greener, ang port talagang pinapasive yan ng mga teams kasi gugustuhin mo talaga na less casualties para pag umatake ka, kompleto kayo, at pag dumepensa kayo, at least hindi ganoon kalayo yung pinupuntahan ng mga ibang teams, no. Yun yung ina-expect ko dito sa Alliance at Moment, talagang thinking outside of the box na mentality para sa dalawang teams na to, no. And let us now head into our set number 1 for the second series of today. Ladies and gentlemen, GR para sa Moment, strong side of port laban sa Alliance na grabe nga naman kung magpaikot ng barya. Iko-coin flip na lang daw muna nila dito ang kanilang BL side na maaga na kagad nila na pwesto itong HB na to. Yeah, no? Instant position na nakuha nga dito ng ALG going in towards yung LB side natin. And I think this is gonna be one of those defaults, Alvi, na pupunta ka lang dito sa LB and then you're gonna hold for a bit and then you're gonna try and see if kung kaya mo kumuha ng mid-control with the help of Nuken. So Alliance trying to go the slow route dito sa mapa natin sa pagkuha ng kanilang mid-control. Siguro iikutan pa nila dito yung CA, no, just in case. It would be of big benefit para sa kanila, men, na tanggalin na agad si Justin dito sa CA so they don't have to worry about him. Very similar approach, no, for the past ports that we have seen. Pinapamalas nga talaga nila na this is a top priority para aralin at i-master nga talaga. First casualty will be on to Jake and Justin, both getting headshots. Isang magandang play dito para ka sa Moment na na-utilize nga nila yung strong side, Sneaky, no. Boom, going into LA na wala man lang kausok-usok sa bodega at wala siyang kinakatakutan para kalabanin dito kung nagro-rotate na Alliance. Kay Cedric now on the lurk. Can he get more? Jake wins the fight, forcing the 1v3. Yeah, minute left on the clock, men. Not much time to try para dito kay Tams to get something going, no? Pero napaka-capable naman yung player na to, pare. Tams with the first headshot dito kay Yobes, but it will be just a quick kill para dito kay Jake. And yun yung sinasabi nga natin dito, no, Salvi. I think we've seen this happen time and time again na nagsuslow take yung BL dito sa mid, galing nga dito sa Z side, and then they don't fully clear itong CA. And then may chance to kasi dun yung GR side na pwede kayo mag-crunch play with the multiple angles. Pero speaking of crunch plays, pare, Elja, nakita na si Kay Cedric, pero Tams nakita na si Elja in return. Yobes, nakapasok na ng side, and Jake will just be defending it. Grabe naman ang Moment, pare. Walang pinalagpas sa B-side. Chris, on a very, very different role na nga kayo, knowing na wala na nga si Sky. So far, doing a pretty good job, no? Para i-hold nga tong HB na to. Is it the side? Is it really the macro? Parang gumagana naman talaga lahat para nga sa Moment, no? Rotation-wise, nabasa nga nila ng ayos yun. And very impressive para mabasa to kagad nila Justin and Jake for those plays to happen. Jake, napakaaga pre. Wala kang kasama. Napaka-delikadesa naman itong ginagawa ng Moment for the early round. As Justin and Jake, two players who have been going on with the killing spree. Wala na nga ngayon, no? Miss shot para dito kay Nuken as LGA gets the punishment. Winnable round actually para kay Moment. Yun nga, men. For the side of Moment, no? Soon as nakita nila na may 2-point lead, may green light sila na push sa buong mapa natin. Pero Chris, mariregret niyang
Hindi na chinek yung bottom side ng bridge. Elja, makikita niya dito si Del QQ. Boo on 44 HP, Tams on full. Pero naka-HK kasi yung tropa natin dito. So, still could be of big threat. Pero naka-EBR naman si Boo and he's not missing anytime soon. So, Alliance, meron silang first round dito pare. It's more like Moment, sort of overextending dito pare. Trying to catch Alliance off guard. Pero Alliance, yun nga, no, tried and tested yung default nin. And Sneaks, another case of trying to limit test. Kasi dalawang rounds, pwede natin gawin to. Baka pwede pa nating mas laliman itong round number 3 nga natin with multiple pushes sa may LA and as well as mid. Yan ang hindi nire-respeto dito ng Moment, pero natuto na sila. Si A na lang yung pupatrihin nila, pre. Justin with another first blood. Grabe pre yung porsyento ng Moment na makuha palagi yung first kill sa round. Bilang GR, pinapakita nga nila ang kanilang aggression and skill para mapalago nga nila yung map control. Pero on top of map control, kailangan nilang pag-igihan yun. Kasi with plays like this na pinapakita ni Justin, goes to show na Moment nag-overheat. So at least nandun nga ang Alliance para mapunish nga to. Tulad ng ginagawa nga din ni LJA sa may LB. Medyo malayo-layo si Yob. So first contact technically dito si LJA, and that's going to look pretty bad pag si LJA ang nanadya. Here comes the smoke. Shots will now land. Headshot para kay LJA and he's cleaning house sa LB. Hindi makalabas ang Alliance. Yeah, good use of the smoke. Pangharang lang para sa kanyang angle dito sa may LB. Nuken will be getting the finish gamit ang kanyang USP. Pero napakahirap ng sitwasyon na to sa Alvi. Someone has to be forced on the side of ALG to get any semblance of map control dito, man. That means magpupush kayo na mid and or yung bottom side ng bridge. Pero Nuken getting Yobs and unexpected yun pare na magpipick pa siya ng court sa ganitong oras pare. Actually, no, knowing na Moment na meron na nga kayong position at oras para lamangan dito ang Alliance at naging retake scenario pa potentially here for Moment na sana naging depensa na lang ang naging sagot para mapanalo nga nila. But now Alliance does have a chance to make it a winnable round knowing that DelQQ still has the capability. At lalo nga marami pa rin siyang HP dito, no? LB push for the original Alliance gaming duo, no? Makakasalubong nga nila si Jake na medyo malayo-layo si Chris, so this is not going to be a potential trade. Pero yun na nga, it's going to be a 2v2 played out here, 20 seconds, marami pang oras para pagtanamin to, pero dinedelay dito ni Chris. Nuken now on the lurk, good decision at nakuha pa nila ang 100 HP player. Yari na nga ang buhay dito ni Chris, he does not land anything. And Nuken gets the kills with the USP. Tabla ang laro ng Alliance. And there we go. Record-breaking dead round pare. Day 1, round number 5 para dito sa mga tropa natin. Pero kailangan na muna i-check yung mga PC just in case na, ayun nga, baka may, baka may log or maybe a bit of delay going on the side of any of the teams, and we will just be sorting it out very quickly, no. Pero interesting first 4 rounds dito dito sa Salvi, considering na Alliance, they were still getting their opportunities dito sa mapa natin. Pero yun yan, no, Moment, their defense is looking really strong dito sa mga sites natin, and I really wish to see more of that galing dito sa Moment kaysa yung pinanggagawa nila dito sa mga ibang rounds where they really are trying to force itong LA or at least maybe force a very bad aggressive play, kumbaga pare, na walang tulong or at least walang intent behind it or even a trade. So I really would like to see a lot less wasteful na plays, at least galing dito sa side the Moment where they really are using yung lives ng mga players nila to their full extent. Kasi yun nga men, every single player on the GR side is very important dito sa mapa ng port, and as soon as one of those players falls down pare at wala kayong nakuhang trade, there is gonna be a part of the map na sobrang wide open para nga dito sa ating PL, and Moment has to watch out for that. Pero para naman sa Alliance, no, ayun nga, I feel like they're really trying to do the normal stuff dito sa mapa natin, and they keep getting caught off guard dito ng Moment, with the exception of that first round, no, when it was just a really good defense para sa kanila. Sneaky, no? Definitely uncalled for para nga sa Moment na makuha yung control at one point, and then talagang tatapon na kanan nila to. With a very with no precautions, no, na nakakapagtaka para ka sa kalibre ng Moment na gawin nga yun out of the whim to test or to understand. Hindi mo rin maintindihan, siguro more on defense na lang talaga, no.
Kasi Moment, they do have the capability. Meron naman kayong sapat na macro at kalakasan para talaga ba-back up yung pag-GR nyo. Kasi yung GR nyo, nagmumukha talagang nagpapabihil kayo na nagiging 8v8 yung atake nyo sa CA, pati na nga rin sa C. Na puro laban, puro laban, puro laban. Okay naman yung ginagawa nila LJA. Siguro napaka-risky, pero kasi kailangan nagiging output-based yung kagandahan nito. No? If LJA did not get any kills, siguro nagbumukha nga itong kalokohan para nga sa Moment. Pero at the same time, it's definitely something that Moment should be careful of na hindi nga siya gumagana 100% of the time. At itong alliance, kita mo nga naman na si Nuken at si Del QQ, kaya nga nilang ipanish yung mid to post plant. Kaya kailangan nga nilang pag-igihan ng alliance yung mga gantong klaseng plays. At least alerto sila, Sneaky. No? That's something that I do feel like na alliance is well prepared for. No? But the thing is, Moment, para hindi naman mangyari at di maging alerto ang alliance para sa mga ganong klaseng scenario, it should be more than prepared na hindi na tayo kailangan laban na laban. Let's just play the GR. Yun nga pare, I was just thinking na at most yung aggression manggagaling dito sa bridge and or sa mid-side. Justin nahulog na lang galing sa CA. Cedric at caught off guard pero hindi siya makakabalik dito sa ladder. And a 1-for-1 tragedy at the start of the round para dito sa ALG. Pero could be also an opportunity na makuha nila dito yung CA considering Chris, kailangan nila isipin ano yung babantayan ko dito, bodega ba or itong CA. And of course, Jake will be stuck on A side no for the rest of this round pare. HP positions from multiple members of Alliance na nagtawag nga ng flash. Tayo. Bakit pre? Bakit? Why did we call for a flash play sa HB? The So strongest position na pwede mong kunin bilang GR nawaldas na dito na Moment at naging 4v3 pa nga. Alliance now can create sort of action. Baka sakaling maghinaan ng loob dito sila Chris and now Jake with a very ambitious swing. Grabe nga naman Moment trying to take matters on their own hands individually. No? Parang hindi mo nakikita yung team play dito. Sneaky kanya-kanya na nga lang talaga. And Alliance now priming for an HP entry. Yobs now on Godbox position. Na wallbangan lang din. Buti na nga lang naka-EBR tong mga to. At tatagusan lang talaga si Yobs. Jake and Chris parating na nga. But they are getting delayed. Here comes the 2v3 retake. Yun nga Jake, napakaganda na ng kanyang posisyon dito. Pero hindi niya maka-caught off guard itong si Tams na nasa baba na ng B-side. Boo will be getting Chris. And honestly, ALG were in a pretty bad spot dun sa round na yun, no? Salvatore, nung nastuck na sila dito sa Z. And para naman sa side ng Moment, no, pare, I feel like that flash play dito sa HP came a bit too early. Feeling ko valid yun kung 40 seconds na lang or medyo red time na yung usapan natin dito, pare. But I feel like they're a bit desperate para makahanap ng information dito on where they're going. Pero that would be solved with the Jagel. Pero ito, wide swing galing dito sa side ng Moment on the long players. Justin will be getting Tams as well. And the force push papuntang LB and some of the LA players actually taking damage. Chris, sniper, second shot, not gonna ring. Mukhang kailangan niya na i-USP to pare, pero babalik. Boo. Still fighting but will be retreating pare. Kailangan, hindi kailangan. Pwede pa naman silang mag-stock dito no, ng LB, pero si Del QQ muna ang mag-clear nito nang wala nga siyang kasama and he gets the shot to Justin. Beautiful action here for Alliance, at least on the mid-round perspective, para nga mapunish pa dito ang Moment sa kanilang mga HP bars. Very good and very well played para sa Alliance na i-force nga itong mga HP nga nila. Kita ang puyo dito ni Yobs. Pati bunbunan na nga rin. Buti na nga lang, hindi nga ito natamaan. Teka lang, Nuken caught lacking! Teka lang, setup sana siya. And a winnable round here for Alliance. Got turned around quickly like that. Now on to the 2v3, 2v2! Del QQ hits a miraculous shot. LJA manglalaso na nga ngayon. At posibleng hindi pa nga to alam ni Boo. Na naakyat bahay na nga siya dito, no? Huge rotation para kay Boo para makansela dito si LJA. Pero di pa rin natin alam kung alam ba talaga ni Boo na nagpa-CA na nga. Good defense. Meaning na aware nga siya sa sitwasyon na yun, Sneaky. At ngayon, 2v2, Moment. I don't feel like this is a situation na kailangan na nilang maghanap ng picks. They have to play retake now. Uy, Eljan di na naspatan na may nakakross na dito sa loob ng site and it seems like he actually sees the second one crossing, no? So he has no idea kung meron na tao dito sa top 8. Chris getting boo. Ganda ng pantay dito. Pero Del QQ yan pare. The last one left alive. Very capable pagdating sa kanyang EBR. Plan finally goes down.
39 on the timer. Del QQ first swing dito kay Chris. Good spray control dito kay Elja and will be getting Chris as well. Del QQ all stable ang kanyang EBR pare. Amen. TRG, USP, EBR, Lewis Gun, kahit anong ibigay mo dito kay Dale QQ, yung nagamit niya ng maayos doon. And for the mere fact, no, na hindi yon yung pinakamaganda post-plant na pwede gawin ng BL, talagang tinesting ni Del QQ na makakabaril nga ba yung mga kalaban ko? Makakapag-mouse one nga ba sila, Chris? And the answer was an astounding no. Kasi talagang confident si Del QQ na pigan na lang yung exit and then make it happen. So dead round ulit tayo guys, no, with a huge lead dito para sa Alliance as they want to make sure na aabot nga sila ng second half na may panalo nga sila dito. No? First half, they are one round away to securing it para maging maximized na 5-4 na nga ang ating first half. No? But the thing is, MOMEN Esports, they had this very amazing start na feeling ko dinadiverge nila palayo dun sa mentality nga nila. Kasi the first 2 rounds really worked. Na naging reactionary nga sila sa plays nila. Hindi masyadong malalim pinagkukuha na nga nila. Pinakamalalim na pwede nilang magawa dito si A and then Z. But then again, pre, hindi na nga nila napapagana yun because they want LA and LB so much at eto ang nagiging resulta. Kaya Alliance, they need to wake up, man. They need to have this reality check na hindi na gumagana yung LA at LB. Yeah, man. And of course, MOMEN is also getting greedy dito sa mapa natin. Granted, they're gonna get an inch of map control and instantly they will pull the trigger on a very aggressive play. So, bit more carefulness siguro on the side of MOMEN. At mawawalan pa sila ng CA control dito sa Alvi. Salamat kay Cedric, the man who's been touted as yung alay nga dito ng ating Alliance. But, he can also be very capable pagdating sa fragging. Alliance so far, pakaramdam ko hindi na malaya na MOMEN na hindi na pala maganda yung half nila dito sa port. Pero speaking of hindi maganda, Cedric. Ayun nga, never mind. Justin's got it. Genuinely surprised, no? For a player with 52 HP at may pinakabalakas na pwesto na sa mapa, siya pa yung magdi-ninja nga dito. The mere fact na ayaw na lang talagang buba ng CA, no? Del QQ fighting his demons dito sa taas ng BR. At naging blessing pa nga to para nga sa MOMEN as Alliance Gaming fumbled 2 positions na magiging malakas na nga sana after both of which losing their bouts, no? Cedric and Del QQ, di na nga natin makikita ang masinaga ng araw. Makakuha na nga na MOMEN ngayon ang man advantage heading into itong potential post plant. O baka hindi na nga magpang-abot no? Baka MOMEN kunin na nga nila tong W na to na mayroong blood intentions dito sa Dugong Bu and as well as Sinukin. Yeah, but ALG still as capable, no? Pagdating sa pagkuha nila ng B-side, pwede pa naman sila magsama-sama bilang tatlo, and if Nukin can get an opening dito kay Yobes, it still will be a conversation still had for a B plan. Pero Tams, pasok na dito sa loob ng B-side. May kita na ba dito si Elja? Mukhang oo. Double headshot para kay Tams and the rookie. Parang gumugusto ng Rookie of the Year dito ni Boss Tams. Pero Justin with the reply in return. At yung C4 ay na-drop dito sa court. Justin on 1 HP. And MOMEN with a moment na pwede lang panalo pare. Pero nandito na si Nuken. Oh, grabe naman yun. Lang lineup. Nukin, wala ka nang kasama kasi nagsili para na yung braso at binti nito. Chris with an amazing pre-fire angle dito, no? Chris. Parang umaasinta lang din na parang si Skies lang din. Kahit di mo nga nakikita sa laron to, parang naaalala mo pa rin dito si Boss Mel dyan. Chris, IGL, Arctic, meron tayong tebang na nakikita dito. No? Sneaky to na lang din talaga nila Tino at nila KLB. Right now, Chris is on the verge of fulfilling that role 2 times dito sa series nga na to, and is doing a decent job so far na less duels pero more impact frags pagdating sa mid round gamit ang kanyang Arctic. Don't you forget about ZYK pa. That man's was a sniper and an IGL. Pero yun lang, Yobes, he doesn't need a sniper to operate. Del QQ, nahulog ang kanyang TRG dito. And pansin ko dito sa Alliance, actually, Salvin, no, they do like to send itong si Boo or si Cedric and itong si Del QQ sa mga individual angles kagaya nga ng ganito. But it really isn't effective pag aware nga dito ang ating MOMEN. But at the same time, MOMEN, you are giving all 3 angles para dito sa Alliance and you are pushing forward. Pero Cedric, that was just a good spot on the Z player na si Justin. Suddenly, it's a 3 versus 3. Naman pre, 3v3. Very unexpected angles dito, no, for MOMEN to be even contesting these fights, pre.
inaantay yung mga tao makapasok. Bakit naman ganon? Pinilalaban na kaagad ng Momen. I am so intrigued. Ba't ganito yung decision making ng Momen? Pero gumagana pre ha. They have the utmost confidence. They have the ability. Pero Nuken, dihadong-dihado pa rin sa sarili niyang kinatatayuan dito sa sarili niyang RS. Christian na challenge pa rin to. What is this game even all about, no pre? Bakit ganun? Na I do not understand paano nangyayari itong mid-round nga na to no Nuken in no man's land kasi sa sobrang tagal nakapag-setup ng malayo ang tao dito ang Momen sa loob nga ng metal. And how did even Momen win that? Very odd decision to happen, not the most optimal way, pero man, hindi mo mapagkakailan na gumana rin naman at the end. Yung nga men, sa isang round nakita natin yung we are so back and it's so over and we are so back. Pero Nuken, good first spot dito kay Elja, onting relief of pressure dito yung mga LV players natin. Pero yung LA players naman, di mapapansin. Si Jake nakarating na nga ng BR. At makakabalik na nga dito sa Ninja. Nuken spotted pero mapapatay na si Jake. 4 versus 3 situation. Momen, sila naman yung magpupush forward. Ito yung worry ko sa Alvi. Yung mga ganitong sitwasyon sila na mismo ang naghahanap ng picks. Pero si Buna may hawak ng smoke. CA hindi spotted. Tams finally killing kay Cedric. With the help as well dito kay Justin. Bottom side ng A site. Yobes nakatoka na nga dito sa box. And Chris will be getting Tams. Teka lang. Wow. Pwede pa. Wait lang, bomb drop. Aware ba si Yobs? Inaantay-atay yung sound cue. Yobs, nakarinig! Pero, mas magandang shot para dito kay Cedric no? Grabe. Dumikit, pero lumamang din naman in the end dito ang Alliance. 5-4, they secure the first half. Pero ano naman ang sagot ng Alliance dito, no? At na-maximize na nila yung pag-BBL dito, no? Sneaky, intriga na lang talaga kung matatawid nga nila yung GR nga nila dito, no? Na mas madali at mas magiging rewarding para sa sniper duo na si Del QQ at si Nuken, no? But kung ano yung nakita natin sa Momen kanina sa pag-GR nila, feeling ko applicable naman nila. So parang inanyang lang to sa loob nga ng port. What you saw from Alliance in the first half, pwede nga nilang gawin on the second, and then same goes here for Momen, no? Na style clash na nga to, for sure naman alam na nga nila sa isa't isa yung readings at yung patterns na kanilang galawan, no? Ang main concern ko na lang talaga dito is yung less usage ng mid at CA, no? Parang hindi natin siya nakita masyado except dito kay Cedric as well as kay Justin. Pero ang pinapriority talaga ng Momen at ng Alliance dito, yung mga long angles na delikado talaga, no? And I think that is a direct result, no? Kasi halos lahat ng fights na nangyari sa openings natin did come from that mid side. Obviously, itong si K. Cedric and itong si Del QQ with multiple attempts. Pero kita mo naman si Chris, patas baba dito sa GRBR natin, pare. So it is gonna be really hard to hit that guy. And the fact na may tulong pa siya galing dito kay Jake, easily connecting galing dito sa curve position via, nandito nga rin siya sa B-site na nakakatulong. So it's not really easy to take itong mid-control whatsoever, fully knowing that Momen is aware na, okay, pag pinigay natin tong bridge, baka may ninja opportunity tong Alliance natin, fully knowing, yung players naman natin on Alliance are capable of parkouring. So, options are limited for both sides, but at the same time, dahil nga sa pag-focus dito ng Momen, no, yung mga ibang rounds na nakita natin na nag-site dito yung Alliance, medyo naging weak yung kanilang defense pa, and that resulted in a pretty high scoreline dito yung half. Dito sa half. Tama ba to? I'm not sure, pre. Like, this is a parang sinabi lang ako kanina about mid, pre. Tapos biglang itong dalawang teams na to nagsitingin na kagad, no? Tara! Hindi na nga pinapriority yung LA at LB. Talagang nilalabas na yung boxing gloves, pre. Parang piyesta lang ata to. Oras na parang nakapaglaban. Nuken taking down his adversary sa pagti-TRG. Del QQ. Makakalampas na nga papuntang LB at makikita niya na nga ang port. Pero tingnan mo naman kung sino ang nakabantay. Del QQ with a quick switch to the Colt para makuha ang double. Jake nabubuhay pa rin ng matagal but under 48 HP. Literal na 2 taps na lang talaga siya dito, no, Sneaky. At dalawang sniper player pa talaga ang susubok dito, no? Parang wala ata silang info na binigay na kailangan USP. But, well played para kay DLQQ para mas mahirapan ang Moment. And yan, Jake spotted nga dito sa mid-side. Del QQ with a very good forward angle dito sa LB as Nuken will be finishing off itong si Jake. And it is a 6-4 dito sa ating mapa. And feeling ko dito na natin mararamdaman yung lakas dito sa Alvin ng double sniper setup. And especially knowing how good
Nuken and Del QQ has been on these two snipers. Can be very effective in times like this. Pero si Tams naman yung sasala dito sa kanyang sniper. It's actually a triple sniper setup. Triple? Para sa Alliance. The rookie can snipe? The rookie can definitely snipe eh. Nung isipin niya lang, okay, isipin ko pang headshot lang to. Gayahin ko lang, adjust ko lang ng pababa yung crosshair ko para tumama sa katawan para insta-kill. At mas madali para nga kay Tams taramdam mo pa rin yung muscle memory niya. You know? Kahit Arctic nga siya, headshot pa rin siya. Headshot pa rin eh. Pero going outside of the box ngayon, Alliance Gaming trying to take a different journey of control. No? With CA already intact, pati na nga rin tong LB nga na to, multiple kills already para nga kay Nuken. 3 kills on the board here for the Alliance Gaming Sniper na gusto pang paangatin ngayon ng Alliance for sure. Kasi knowing na may info nga sila kay Yobs, Justin and Jake, hindi nga masyado nagpaparamdam at eto na nga, patuloy pa rin na pinapadala nila ang kanilang mga 100 HP na kawal. Sneaky Del QQ, libreng-libre na pailaw na ang court at napakaliwanag ni Jake. Del QQ with the forward position, gaining the largest lead of the game so far. Parang mas nagiging evident na sa Alvin, no, na sobrang worth it yung gamble dito ng ALG na kumuha sila ng PL sa start ng game. Kasi kahit pantay naman yung labanan natin dito, even if MOMEN got the 1-point lead dito sa ating second half, it really does seem like ALG, has gotten what they wanted dito sa mapa na to. A very, not so stellar defensive half galing nga dito sa MOMEN, and the fact na dito nila nilalabas yung kanilang triple sniper setup, pare. It's pretty easy to defend from this point forward. Pero Tams, siya pa rin yung magsasnipe. And it's actually itong si Del QQ yung mag-EBR this time, and he's gonna go solo on the B side. It's more CA denial para sa kanila, pare. Talagang sinisimulan nga nila yung denial na yun na hindi na nga nila kailangan umangat ng CA. Rerekta sila sa mid. One of the most child ways, malaora na dating dito ng Alliance na kunin nga yung map control ng mid. At itong MOMEN, nagpapakagat eh. Tinetesting talaga nila kung pwede pa nga rin sila magpabid at hindi pa rin sila natututo. Kay Cedric naman na elevated position. Jake sumubok at nakuha niya ang gantimpala. Kay Cedric nandito pa rin. And there's still multiple contests para sa MOMEN. Nakalabanin nga si kay Cedric pero nag-rotate ang Ashan. Buti na nga lang nandun si Elja for the kill. 4v3, Alliance Gaming tila nabitawan ng map control sa mid at CA para sa kapalitang LA na lang daw. Nakakapagtaka ka, Tams missing, pero si Elja hindi rin matatapos ang kanyang trabaho. 4v3, 50 seconds, MOMEN, wala pa ring malalim na atake. Yun nga, MOMEN, decisions to make para sa kanila. Isang maling decision lang talaga. They might run into the wrong sniper dito sa mapa natin. Tams, who's been pretty good so far dito sa top A. However, one pre-fire can take his head off in an instant dito, men. Tams, spotting Chris dito sa long A. Actually, a really good smoke para ma-block off yung mga players or ma-block off yung invasion dito na top A. USP, Tams still alive somehow, some way. Bulag na bulag dito si Yobs and Nuken will get one in return. Snipers on snipers, pero pistols nakita natin so far. Del QQ, EBR sa kanyang kamay. Chris, nakita ang crosscode headshot kala kay Del QQ and he gets the second one as well! Nailabas na pa ang kanyang USP and Del QQ, the fastest finger in the West, pare. Another 1v2 clutch para kay Del QQ. Ang lala para sa MOMEN sa leeg ang tama na kung saan Del QQ will be gaining another robbery of a round. Itong MOMEN naman na to na isumbong lang na yung tao nasa exit, nawalan na ng pagkakataon para itanim yung C4 and play the post plant pre. Naaning, nagpanic. Wawa naman para sa MOMEN. They are absent dito sa ating second half, Sneaky. As Alliance Gaming continuous punishments para sa mga playing ni Del QQ at Nuken. This is a different MOMEN na hindi nga fully activated. Gawa nga ng wala dito si Skies, or was it really the main reason na boo? Hindi napapakawalan dito ang mouse one. He's gonna get a double kill para tumabla ang laro. Del QQ now with a huge trail para mapigilan ng forward pursuit dito ng MOMEN sa loob nga ng B-side. Kay Cedric gets the top. Napaka-dominant Sneaky para sa MOMEN at napakalinis naman sa Alliance.
Ayun nga, no? You're kind of really feeling, no, that moment is kind of missing skies at this very moment, pare, kasi, you know, you kind of need that kind of presence, especially on the sniper dito, man, Chris. You're just as good, man, but I feel like you're better with the rifle dito, pare. Speaking of, EBR in his hand, fully rushing itong bottom bridge. Makikita siya dito ni Boo. C4 medyo malayo pa naman sa kanilang posisyon, pero gusto makita dito ni Yobes kung sino nasa Z. Turnaround galing kay Boo. Timing in the way dito ng moment, pero medyo kalat ng kanilang posisyon dito, pare. Kailangan nila mag-recuperate at kailangan nila pumasok ng B. Anong dadala ng emosyon Si dito ang Cedric. moment na gumagawa talaga sila ng play dito, no? Jake and Nuken pwedeng magkasalubungan. Nakita na nga, binoga na si Jake. ALG now inside of the site dito lang sa may under. No, Nuken and Tams can do an amazing play pag nakuha nga nila si LJA, and they definitely did to force the 2v1. Alliance Gaming, isang malupit na retake bilang panapos na bara, at MOMEN Esports suffering inside of their map pick. Grabe, everything on point para dito sa Alliance. It seems like the problems have disappeared galing sa ating Swiss stage and into Impact. It just seems like a cleaner Alliance na nakikita ka natin dito. Kita mo naman yung last round retake na yun, no, Salvi. The timing was already there para dito kay Cedric, and basic lang ginawa dito ni Nuken and the boys dito sa ating curve side. Let's just flash kay Cedric at sabayan na lang natin yung pasok dito. All the players are distracted, and nung nalapag na kasi yung C4 dito sa loob ng site, wala pa silang kalat na maayos dito, no, men? Wala pa silang post plan, kumbaga. Sabi men, like Alliance, kailan ba natin nakita na kailangan nga nilang padaanin sa post plant yung panalo dito, no? And it was a very surprising result na nakuha nga nila si Tams through the smoke, and the trade was so huge. Sabi ko nga si Tams kasi may pinaka-vital na position doon lang sa may dulo, eh, no? And the mere fact na nahuli siya doon really canceled out yung power position doon na nakuha ng kanyang kakampi. So bad taste dito ang moment. Wala man lang talaga silang nakuwang position dito sa second half para manalo ng isang round. It was an Alliance takeover dito sa loob nga ng port, and hopefully Eagle Eye will be the same, kasi nga dapat consistent ang Alliance, eh, no? If they can show up at a map like port, they can definitely do the same thing sa loob nga ng Eagle Eye. Pero di pa rin talaga natin matatanggal ang potential ng MOMEN heading into our second set. Pero men, ang pinaka talagang tumatak dito, no, Sneaky, was Del QQ, men, as the IGL. Kaya talaga gawin lahat, back-to-back clutches, multiple takes sa pagkuha ng LB. Men, di pa tayo umaabot sa MVP section natin, pero parang meron na tayong kokoronahan, eh. Yun nga, man, you kind of miss this kind of Del QQ, especially now na he is in Impact once again, no, pare. I feel like Del QQ definitely is one of those players that we are gonna see in the future na, you know, possibly will lead maybe a top 3 or a top 2 team, kasi yung skill set na kasi, pare, sobrang bagay in a modern IGL, especially for today. Granted na, you know, yung mga ZQs natin or yung mga, let's say, the N9s of the day, mostly they do focus on the rifles. What if sobrang galing mag-sniper ang IGL mo rin? You know, at the level of players like itong si Skies, like itong like itong si Zach. So I would want to see that galing dito kay Del QQ. And I feel like naging sobrang effective ng defense dito ng Alliance, especially now dito sa GR side ng port. Kita mo yung setup nila sa HP. Nuken 2F sniper, magka-crouch peek siya na medyo maaga-aga. If he dies, meron pang insurance policy na merong isang rifle dito sa B. But the beauty of it dito, Salvatore, is the fast rotation dito ni Del QQ. Obviously, si Del QQ maglalaro siya ng bridge cross dito papunta sa A side, considering wala na rin masyadong sniper na naglalaro dito sa top A as of recent. Pansin ko sa port, maybe gusto nilang iwasan yung mga nades dito. But I feel like na-enable yung fast rotations dito ni Del QQ dito sa mga sides natin, and he is able to help and have a map-wide presence, no, kumbaga. Grabe men, no? Del QQ, talagang tumatatak yung presence of mind niya, eh, no? Na every sort of rotation ni Del QQ, hindi kalat, hindi malala. It's just the right taste talaga, no? Na, okay, masyado nang magulo yung mid. Walang tumitingin ng LB. Sige, sugurin ko na. At kung sinugod niya man yun, pag may dumating na kalaban, he's prepared para i-force yung duel na yun and make it a man advantage para ka sa Alliance. I like Momen's idea nung first half talaga na pressure natin yung LA at LB, pero kasi buhay yung nagiging kapalit na sana space na lang, no, na kung i-force nga nila yung angle, at least man lang sapat yung taong ipapadala nila for the post plant, kasi parang dinadaanan at sinasagasaan lang talaga sila ng Alliance on their BL, and even so kahit ang GR na ang Alliance na dapat passive sila, they're still the ones forcing these fights tulad nga ng ganito na hindi rin naman nagiging maganda ang kinakalabasan. So Alliance just had the better lead and a better offense, no, on both ends of BL and as well as GR.
At wala talaga pre, maganda talaga tulog dito ng Alliance na nakakapagtaka, no? May magandang tulog mga talaga sila. Yes, meron nga talaga pre. No? Nuken and Tams leading the 1KD fray, no? Na kahit nga ba DLQQ makikita mo kanyang 0.67 na feeling ko talaga ang pinakamahalaga para sa side ng Alliance dito, no, is yung contribution na ginawa ni DLQQ na more on the kill side talaga na mararamdaman. Yun nga pare. Kumbaga, kung hindi mo pinanood yung game pare, hindi mo malalaman kung ano yung impact nga dito ni DLQQ with this kind of stat line. No? I feel like he definitely did more than what his numbers suggested. So, still big ups dito kay DLQQ and also big ups dito kay Justin and kay Jake, no, for trying his best to get something going dito sa mapa natin. But I feel like swapped ang ating statistics natin, Salvatore. So, we might have to do a bit of a cheeky swap here in between yung dalawang teams natin kasi I do know that Alliance do throw a lot of smokes and nades, so I assume otherwise dito men. Pero at the end of the day, MOMEN, ayun nga men, still a really good team. Mataas ang kanilang potential, no? Especially pagdating nga dito sa ating name value, so still will be them getting it. Pero Nuken yoinking another MVP men. Personally pare, DLQQ, pero may sarili silang rating system dito pare. Nuken getting it with a 1.30 KD, 0.93 KR, and itong plus minus niya na 3 pare. And 3 lang sapat na para dito kay Nuken. Nuken, ayun nga, collecting another MVP, and Alliance looking in a really good form pare. Parang yung exposure nila dito sa recent season natin ng Masters, parang napataas yung standards nila kumbaga sa sarili nila, and it's really nice to see galing sa kanila men. Definitely, no? Si Foreman kasi ang nagpapabayad sa kanyang mga kasamahan dito, no? Syempre si Foreman, sa kanya may credit dito ang kanilang MVP, no? Alliance nakakuha ng solidong panalo sa loob nga ng port. Mahulit nga ba nila sa Eagle Eye? Can we see a New Mexico? Ang sabi dito ng New Mexico. Lahat yan masasagot right after this break. Kayo nga pala yung nakatutok sa CFS Impact Summer. Salvatore Sikifrag nga pala. Mamahinga lang kami.
back, Crossfire Nation, dito sa loob ng CFS Impact Summer 2026. Salvatore Sige Frag nga pala para sa laban ng Alliance at MOMEN as we now head dito sa mata ng Agila, Eagle Eye 2.0 map pick ng Alliance. Yes, no? Sa kararating mo palang akalain mo nga naman na merong kohones dito ang Alliance piliin ang Eagle Eye after a not so very good stint sa loob nga ng Master Summer na Master Spring rather. Kaya Alliance, baka ngayon meron na nga silang bagong pahina sa mga map pools nila, no, Sneaky. Yun nga, men, baka yung mindset nila pare is we definitely learned a lot dun sa mga talo namin dito sa ating Eagle Eye. Malay mo, di ba pare, they might have picked up a thing or two, especially knowing how prevalent Eagle Eye was, no, dito sa, past few times or at least for the past few tournaments. Ang dami na nating sample size, kumbaga, kung anong basically nasa type na tayo, anong gusto mong Eagle Eye pare? Gusto ba ng Stallions Eagle Eye na tinatakbo nila yung A-side habang nag-execute sila pare, the over-aggression on all sides of the map, or kung gusto mo ng CBF na Eagle Eye na 50-50, no, paminsan-minsan na papasok ka na lang bigla dito sa hotel, papasok ka na lang bigla sa B-side, or it will be fully passive, or yun nga, no, we can go the Virtus Pro route pare, surgical, pagdating sa map control, one by one, kukunin nila yung parte ng mga mapa dito pare, and they will go from there. So there's so many options now para sa Eagle Eye natin pare. Kumpara nga sa back in the day, kumpara sa back in the day, no, nung naglalaro lang nito was Pacific, Macta, CGT, and occasionally maybe Gaon. I think Gaon back in the day were also pretty good on Eagle Eye pare. SUJ din pre. SUJ. Oh, SUJ we do not too. forget the era. The OGs. Na talagang in-update ni Boss Oma yung ating mapol, no, adding Eagle Eye 2.0, tas talagang lumiwanag ang mata dito, no, ni Coach Shane. And he definitely had some success, no? Every time na dadali niya dito ang Pacific and as well as teams like Gao, nakikita mo talaga yung overall gap between those teams sa mention. Pero kasi ngayon pre, with that kind of influence comes syempre followers talaga. Syempre susunod yung mga yan sa yapak ng mga pioneers. And tulad na lang din dito ng Alliance na medyo di ko muna pipiliin yan. Talagang paiinitin ko muna yung sarili ko sa Ankara. Favorite map namin yan Tsaka nila naalala na, teka lang, no, itong matches, itong Kerda, Stallion. So, parang napapadalas ata yung Eagle Eye, kaya kailangan na namin idagdag yan. So, nauna pa nilang i-masterin actually ang New Mexico bago talaga nilang naisipan na, okay, Eagle Eye, man. Tama na yung New Mexico na yan. Dito na nga tayo sa mapa nga na to, and it's now an overall team concern. Actually, for Alliance that they did have managed to, pull up a very amazing Houdini na piliin nga itong mapa na to, considering na history-wise, it does not favor them. Pero malay mo nga naman talaga, behind the scenes, hindi natin nakikita. Pero pag lumabas na nga sila sa kortina, baka makita nga tayo ng magandang resulta. MOMEN Esports, no concerns whatsoever. Alam na alam ni Yobs yan. Pamilyar na pamilyar. Shoutout Ubek Maniac GT White. At higit sa lahat kay Chris, no? ACX MJ Days. Kahit hindi pa nga Eagle Eye 2.0, nilalaro na nga talaga yan ni Idolo. No? So, MOMEN Esports, they do have very experienced field players para nga sa mapa na to. Pero main concern talaga, Sneaky, no, is the consistency in decision making. Since wala si Skies, they did have a major dip sa kanilang opensa. Will it take a toll? Will it be any different sa loob nga ng Eagle Eye, Sneaky? Pakiramdam ko, oo pare, kasi sobrang importante ng sniper dito pagdating sa mapa natin, especially knowing yung openings dito sa hotel and kung sino man yung mga anchor dito sa Tampay, no? Nakita naman natin from time to time na a very good sniper can really just defend on A side by itself. Baka kailangan lang ng kasama dito sa mid via rifler, no? So yun nga, it is quite important para dito kay Chris na mag-step up malala talaga pagdating sa sniping. If not, he might have to give it to one of his other teammates pare, kasi yun nga, you really do need a sniper that is, I wouldn't say guaranteed hit. Siguro baka 95% of the time tumatama siya dito in order to have a good defense going in this map. And I actually do want to mention yung tidbit na to, no, Salvatore. Alliance Gaming, 7 times na sila naglaro ever since nakapasok sila na Masters dito sa ating last season ng Eagle Eye. They have not won a single map of it. And Yobs, mukhang ayaw niyang dagdagan yun pare. Parang pa-8 na ata, no, my Sneaky. Malabayani, Agbayani lang din. Pero bumabawi si Bu at si Towns. Na parang masarap na ulit sa pakiramdam na mag-HK na ulit siya dito, no, bilang GR player. Ayoko nang tumingin ng Scopa. Gusto ko HK na lang talaga. 3v2 instantly like that. Lahat ng ginawa ni Yobs nawala na. Yun lang, Jake. Nakita na nga dito si Bu. Pero sabi dito ni Tams, teka lang. Personally, ako, O2 lang ako dito sa Eagle Eye. Doon sa Swiss stage lang ako natalo. So, I do have a lot less Ls.
Malay mo, diba? Talaga. Else to give. Pero Jake, nakita na si Del QQ. 1 versus 2 though. Tams, let's see what the rookie can do, pare. 4K clutch. Kailangan nga dito, no? Jake, nakaangat na nga. Jake, nakita. Jake, piso na. Here comes the nade. Wala kinakatakutan si Tams. Hindi pa rin natamaan dito. And Jake trying his best para antayin si Chris na makarating. Fire in the hole! Sobra-sobra. Hindi nga tatama ang kanyang nade. Pero nakita niya na nga rin dito si Chris. Kaliwat kanan ng laban dito ni Tams. Pero ni isa tumama. Jake Boy pa rin secures the 3K. MOMEN Esports. Slow start. Malakas na simula para kay Yobs. Nagkaroon ng onting alitan. Pero at the end sila pa rin nananalo. Napakasayang dun sa Aldi considering na low na dito yung bottom A player natin. Pero kay Cedric, grabe, tinanggal agad yung problema sa start ng round. Already Yobs out of the picture para dito sa MOMEN Esports for the round number 2 attempt. Pero kay Cedric, what a nice tracking aim para kay Elja. And it will be Tams going down as well. And ALG, yung sakit ng MN sa last game natin pare, napupunta sa kanila. Alam pre, no, hindi nyo kailangan gawin, pero pinagmamalaki nyo pa. O, teka lang, no, QQ Arctic player, pero nasa bypass yung taong yan, Sneaky. Yes! Nasa impact nga talaga tayo pag nakakita tayo ng mga ganitong klaseng plays. Chris, and as well as si Jake. Sila na nga lang ang natitira dito, no, pero teka lang. Op, kitang-kita sa camera na naninigarilyo pa nga dito, no, si Bossing Monuken at naka-YAVMAT lang sa may luwag. Del QQ! Napakalinis naman nun! Chris bumagsak mula sa top 10 Alliance Gaming, one of the most impressive ways para tumabla ang laban. Nakalimutan ni Chris yung angulo dun sa second mid, no? Yung pwede kang tumalon sa box at kitang-kita dito ang right side ng ating top A. Those small details can really save you entire rounds exactly like that. And a moment, blindsided, literal, dito sa mapa natin. And to be fair, no, Salvi, for the past few rounds, napapansin ko, it's just been fistfights at the start of the round when ALG decides to push forward. MOMEN sasagot naman dito, pero may random rin na push na gagawin yung ALG on the other side. So, objective ng ALG dito is to put constant pressure dito sa offense ng MN. Pressure indeed, pero teka lang, no, wala nang pressure dito sa ginagawa talaga ni Elja sa loob nga ng lane. Nuken, niraratrat ang USP, ginagawa talagang M14. Jake bumabawi, gonna get more kills here for MOMEN. Kay Cedric with the 2F shot mula sa top A na Yobs. Tams, mula pa sa kabilang kalawakan dito, no, gonna get the lurk in. Tams now, with a huge shot. Pero ginagamit ng MOMEN dito ang oras, efficient. Tino, di talaga sila nagpaparamdam at kailangan talaga maalis dito si Kay Cedric sa kanyang pagtatop walk. At hindi nga siya handa. Tams now with the kill. 18 seconds left. Jake, nasumbong na nga, napiso na lang dito si Jake. Pero teka lang, tumingin ka sa kaliwa, pre. Hindi siya tumingin. Tams now gonna get punished. Napakagulo naman ng round na yun. Pero MOMEN, sila mananalo. Walang sumala na kahit di isang bala dun sa USP. That was so unlucky. Oh my goodness. Grabe, you were an inch away from certain victory dito, men. Pero nagbintis ka lang talaga. Del QQ spotting Justin na try niyang patayin dito sa tower. Pero di pala yun ang mangyayari, Yobs. Yun lang, even with the gun switch, still getting Kay Cedric. And Nuken, quick trade-off para sa kanya. 3 versus 3, but he has to be worried about this B site. Mapapaikot na nga siya dito sa cable car. Tower presence is already down. Salamat dito kay Del QQ. So hindi niya kailangan isipin yun, boo. I think it's up to him possibly to try and get some early information kung saan papunta dito yung MN, pare. And MOMEN Esports, no, taking a bit of blood siguro, no, sa Tattalions at nilalagyan nga nila ng sarili nga nilang halo dito, no. Pero with that volatility, no, yung pagkakalat talaga dito sa mid, pati na nga rin sa LB, nauhuli nga sila by players like Boo and as well as Del QQ. Inuunti-unti na nga tong LA nga na to, no? Jake and Chris hindi pa rin makapush at hindi rin tumatama ang Colt ni Del QQ. Huge challenge para kay Del QQ na patagalin ng onti kasi si Nuken saan pa manggagaling, nasa bypass pa lang siya. Pero nagsusubok na nga dito si Jake at pinabagalan din nila. Talagang walang tumatama para kay Del QQ. Nuken nakalason. Jake 52 HP. Nuken repositioning. Akala ata magpapatower. Pero si Nuken ang lalason ng nasa sikip. Nakita, one tap ka kay Foreman. Alliance Gaming tying the game. Yun lang, Alliance. Onting buwelo lang siguro, no? For the past few rounds na nakuha nga dito ng MN, they finally has started to figure out na kailangan lang nilang tapatan sa start ng round itong MOMEN. But at the same time, not too hard to pare na parang pumapasok ka na dito sa
base ng kalaban dito, pare. I feel like ALG, they only realistically need to win yung opening move at pwede na sila mag-back off dito, pare. Del QQ, crouch peek, nakita na si Jake, and this is where the passiveness starts. Pero si Tam, trap dito sa hotel. O, teka lang, trap nga ba? I am not trapped in here with you. You are trapped in here with me, Del QQ ng boboga. Pero di rin siya makakasubok dito kay Chris as he gets the trade. Chris now double kill pero patatahimikan din siya ni Tams. Alliance Gaming. Amazing curveball. Akala natin Momen pero grabe kung pumush ng LA ang Alliance Gaming. And grabe men, hindi ko may imagine Alliance Gaming is getting away with the aggressive plays na ginagawa nila sa LB. Ayun nga, aggression over aggression. And once again, Salvi, opening moves, diba? Opening moves para dito sa Alliance. As long as they can get the opening move, fine na fine sila dito. And dito na natin makikita, this is where they back off all the way with the exception of Hotel, no? Kasi for some reason, Salvatore, may something sa Hotel na napapapeak yung mga players natin kagaya ng ganito. Tams, timing on Yobs. Crouch peeks kay Cedric. Spotted nga si Yobs dito. You don't wanna repick that, my friend. Pero info pa rin yun, pare. They can back off. I-repeat niya, pre. Tira mo. Tama na, pre. Hindi, Yobs sa'yo. O, diba? Pipikan niya pa ulit yan. Uy! Ayun. Nasa iba yung dagat na nga tayo dito sa loob nga ng LA. Justin now. Huge kill over to Nuken. Paano nga nangyayari to? Teka lang, nagkakaroon ng space dito ang Moment para makapasok. Pero di sila pinagbibigyan ni Del QQ, who's finally hitting the TRG. Boon na may backup, nandito na nga siya. Yobs now trying to get the kills. Pero magkakaroon nga siya ng mercy kill dito over to Del QQ. Medyo mahirap para kay Yobs, but he's getting the adjustment. Cleanhouse para kay Yobs. Pero hindi niya natapos ang trabaho. Nag-half day lang ang cleaner ng Momen. Alliance Gaming pushing it 2 rounds. Yeah, Alliance, all those defeats dito sa Eagle Eye natin, pare, and it seems like those are more like lessons para sa kanila. Del QQ and Nuken at the start. Yan ang double sniper, pare. Ganyan dapat kinakatakutan. Walang respeto ang Momen. Hilaw na kung kumain ng karne ang Momen. Di man lang niluluto ang play. 5v1 para sa 8-4 na Jake. Kailangan mo ng ace clutch pero Del QQ hindi na pa gagawin sa'yo. 5-2. Grabe men, sneaky. Eagle Eye, meron na para sa Alliance. Ayun nga, men. And Moment, sila naman yung nawala ng Eagle Eye dito, pare. It seems like the offense really has one mode dito sa mapa natin. It's really to just fight yung opening move nga dito ng Alliance. And Del QQ has been doing a great job of finding these. Pero Jake, nakita na si Boo. Pero Del QQ magpapakita ang gilas na naman dito sa top A. House A, occupied. Del QQ still well alive. Elja, miss on him. Pero nakaupo na lang dito si Elja while Yobs is spamming the corner of the box. Kay Cedric down. Chris finally getting Tams. And Nuken, hindi na nakaisa, pare. You are about to get shot in tower. And that will be a round para dito sa Moment, pare. Medyo nagmadali lang naman dito sa A-site at nausama yung isang player, pare. Men, parang very huge turmoil para sa Alliance na hindi umubra yung pagiging passive kanila, no? Kaya MOMEN Esports trying to be hyper-aggressive as they can be. Si Chris naman ang padadali nila dito lang sa may LB now. LA being stacked once again by MOMEN members with a bit of a lurk position. Wala doon sa lane. Boo, nakikipagsapalaran. Jump peeking. There goes the kill from LJA. Pero mapapatindan kagad dito ni Boo. Kay Cedric now once again the kills. At naglisisilinya na nga sila dito kay Cedric. Jake, full HP. Winnable round para kay MOMEN. Pero for sure, alam niya na barag na yung last 2 players dito, pare. So, chance of a lifetime para dito kay Jake, nakabuha ng 1 versus 2. Pero kay Cedric, nakatutok na sa top A. Alam mo ba to, Jake? Wag na wag kang tatayo, my friend. At kita ang iyong puwit. And 6-3 para dito sa Alliance. Ay, nako, men. Na-figure out na nila to, men. It seems like that close loss up against itong matches did more than expected dito sa ating Alliance and Alliance, man. I'm happy to see this, man. Pero, Mel, dyan ka pa nag-absent, pare. Kung saan kailangan ka dito, men. Dalawa kalaban ni Chris. Ito yung nangyayari sa isang araw na pag-absent, kaibigan. Marami nangyayari. Ngunit takot ang MOMEN. 4v4. Mabilisan lang din ngayon. Yobs and kay Cedric already out of the conversation. Pero tignan mo yung pagkawala ni Yobs, parang tila wala atang nagagawa sa pagiging alerto dito ng MOMEN. We still want to make a push dito lang sa may hotel. At yung pagkawala naman dito ni kay Cedric, talo silang naging passive nga dito na
feeling ko isa na namang sentry play para kay Cedric para umangat ang kanyang deaths dito, no, na di mo alam kung epektibo nga talaga. Del QQ nilalaro ang Doghouse, pero teka lang, Del QQ pa talaga nanalo dito, no. Alliance e-entry sa may hotel, Nang beper na. para kay Boo. Grabe nga naman, pang malayuan na ata yung rage na yun, pre. Nuken na with the position dito lang sa may tower, and oh my god, Alliance, what is this Eagle Eye? Sang lupalop ng mundo nyo nakuha to. Grabe, pang malakasan na laruan dito ng ALG at mukhang pang madalian na kaamay kita natin, Momen. Wala pang sagot dito sa ating second half and now is the chance to do so. Gusto nilang maging forward na team dito sa mapa natin pero may hesitation pa rin sa bridge and Momen. Nakita mo naka 3 man sila doon but they were questioning the lack of needs, the lack of presence dito ng ALG. Naka-hold sila 100%. Nung lumabas yun! Pre, Belgian, ako ang mas magaling na smoker. Naku po. Belgian kailangan. Belgian, save us. Belgian, please save us, pares. Guys, kailangan ka na dito, Skies! Man! Namin ng mas magaling na smoker, Belgian, at ikaw na yun. Nako po, Justin's Merong gonna get Nuken LQQ problem. as well. Pero Nuken will be getting another one pare. Iniisa-isa na ka dito ang mga Moment members natin. Nuken, mukhang malalagyan na itong Moment dito sa ating For You page. Pero Jake, potential denial. Pwedeng mag-swing dito kay Tams. Boo, nag-ingay. Hindi na nga nagtapok dito sa may house aid natin. USP in hand. Gets the damage. Jake, 1 HP. Uy, hindi pa natapos ni Tams dito si Jake. Teka lang. And it's a 1 versus 1. Nuken, habol, 1 tap potentially. USP, talon. Mukhang hindi. Right side para dito kay Jake. Sino naka-hold? Sino naka-angle? Jake. Top A spotted. Left, right, center. Sino una magkakakitaan dito? Naupo. 4x3. Nuken nakadaan na ng spawn. And house A. Ang landing spot ng idol natin, Jake. Op. Di nakita. Nuken with the timing. Bumaril na si Jake. Akala nyo, nakita nyo siya doon? Pero Nuken, grabe na si Foreman, men. Ang galing magtago. 45 and the bullet to the back. Nuken playing hide and seek in Crossfire, pare. Akala mo may mga clown dito sa mapa natin, men. Pero kitang-kita kung nasan si Nuken doon. Nagpaprapan sa loob ng LA, no? Nakakapagtaka, Alliance, no? Titingin si Nuken. Onti na lang. Pwede nyo lang mas patan dito yung kalaban niya, pero wag na nating paliwanag ang dapat di pinapaliwanag. Basta nakita na ni Nuken yun at nakuha na nga nila ang panalo, no? Kablamo, Nuken! Naging prasot binti na nga lang sa loob nga ng Dorbid. Yobs trying to get a follow-up kill. Del QQ sumubok at di niya nakuha ang magandang ending doon. Ano nga ba ang bawi dito ng Alliance as they want to garner more kills? Pero yung pagsastack dito ng Alliance, malaking pagkakamali nga dito, no? 2v4. Definitely a dominating round para sa Momen as they won all the duels. Ayun nga, this is gonna be one of those rounds that will equalize it, no? Para nga dito sa ALG, too much confidence injected and it seems like Del QQ, Nuken, K. Cedric are now down. Pero si Boo, teka lang, si Coach gustong bumawi dito, pare. And Tams, on the mid side, easily can get 2 taps here. Jake spotted, pero Jake nakaunang sana dito sa kanyang ulo. Good swing on him. Justin low HP, 3 and 11 so far dito sa laruan. Pero si Coach, try nga. Why not, pare? Pwede niyang baliktarin ang mga katagang coaches don't play at hindi to talaga nilalaro to basta-basta ni Boo. Dito mama yung first shot dito, no? Onting bilis pa para nga kay Boo. Yobs nakita nagro-rotate. Good control para kay Boo. Kailangan niya mahanap dito si Jake para mas madali para nga kay Justin, pero naka-arctic na siya para mas talo pang mahirap. Jake finishing it off. Beautiful crouch pick para nga kay Jake. 15 and 8. Grabe ang mentality dito ni Jake, no? Still keeping alive dito ang Moment. For sure. Lions though still realistically 2 points pa rin na kanilang pagitan between them and this map win. Pero Justin, hold on, wait a minute. He's been acting up for the past few rounds. Pero si Tams, nakita na nga si Chris, pero hindi makikita si Jake. Very fast rounding the corner kay Cedric. Sniper. Second swing not recommended, no? Parang gusto nyo pang pumakatlo dito. Pero si Jake, siya na mismo ang magpipick papunta sa Alliance and Elja will be getting Boo. Kay Cedric takes 3 attempts to kill. Itong isang tao na nandito sa long but he killed the wrong guy. You were supposed to kill itong si Jake and it's a done deal, pare. Moment. Solid momentum galing sa kanila, pare. Moment slowly depleting itong lead ng Alliance, no? From the mere fact na naipapanalo na nga nila Justin at Yobs yung mga duel nga nila. Jake presenting himself as a threat dito, no, sa Alliance na hindi magiging madali ang kanilang panalo, no? Kay Cedric, huge early chip damage para nga sa kanya at kailangan talaga
yung golden boy ng Moment, manatiling boy dito, no? Ang nilang tagapagsalba. That being Jake, na nasa top A nga ngayon. So meaning, kailangan ni Allen ni Chris yung sarili nga nila kay Cedric. Clearing the wrong angle. Pagbagsak ni Chris, nawalan nga siya ng buko. Jake now with the spray. Gonna get the kills now here. Moment, gonna get the backstab over to the top A player na si Del QQ. Kay Cedric na lang ang natitira na hindi. Sinukin pala rather si kay Cedric ang mahuhuli. Nuken makakapag-lurk nga sana, pero hindi na nga nangyari. Nuken nakakatanggap na sangkaterbang bala, but Moment slowly crawling dito sa alambre. Alliance 8-6. Grabe yung pagkawala ng malaking gap dito, no, Sneaky? Yun nga, oras na yata para kumalma para dito sa Alliance. Pare, never mind. Nuken, walang word na chill sa kanyang diksyonaryo, pare. Elja down at the start of the round, Tams. And itong si Kay Cedric, bawas na bawas. Pero alam mo naman si Kay Cedric, pare, kahit 0 or 100 ang kanyang health dito, papasok at papasok yan. Yobs, nasa loob ng cable car. USPD sa sala. Tams makakita ng isa. Justin getting Tams. LQQ from the second mid side. Nakita na si Jake. Swing. Justin with the flick. Out of nowhere, Justin nabuhay sa sniper. Yun lang. Pre, Chris. Ay no, nadali dito si Wala Justin, pre. nakakita, Pero par. si Chris, ibang angulo, walang nakatingin dyan. Marunong mag-post at ang Alliance. Kaya nandito na nga sila sa sarili Dito nga si nilang Nuken. RS, and definitely dun lang Oh. sa may cable, pre. Chris, flick over to Boo, Nuken, and Chris. Palitan kung sinong may mas malakas na Arctic. Sumala. Kailangan mag-USP ng dalawang player na to, and Chris gonna get the clutch. Ubos ang gasolina ng Alliance. Moment. Grabe, nagpapatakbo ng 100 sa 80 lang. Grabe, men. And at the same time, yun nga, ang aga bumaba ni Nuken dun sa A-site. Then 35 seconds pa lang yung C4 at paikot pa lang dito si Chris. Nasa high mid na siya. Nuken still investigating itong A-exit natin. And unfortunately, para kay Boo, wala siyang cover dito sa may high mid side whatsoever. And it was already too late after that miss. What a clutch ka na kay Chris. Pero nakita mo nang medyo naaning na dito yung ALG. Nagmamadali na sila, pare. Nabu na, nirarush na nga ni QQ. Napakatagal na laban, walang tumataba, pinilit ang USP. Whether goes LJ and Yobs, kay Cedric may palit nga din. Grabe nga naman talaga ang Eagle Eye na papatagal. Nuken, huge kill over to Yobs. Jake nakalampas ng exit. And there goes the retaliation dito, no? Hindi na kanila pinapadaan sa mid pa. Now, beautiful kills para ka sa Moment. They do have the advantage. Nuken, counter lurk sana. Pero siya naman ang nalasunan dito. Tams, 1v2. Kailangan mo lang ulitin yung ginawa ng kapitan mo kanina. Pero nagkakasalisihan na nga, Tams. Di niya na malayang nasa loob na nga ng side. Chris, hindi pa alam. Good presence of mind. Para kay Tams, Chris, hindi nakagalaw. Naku po. Naglog si Chris. Aray mo. Eto, okay. Lapag na natin ngayon ulit. Nagsimula na yung Kahit sa round. Eagle ay palagi, SD. Nagsimula na ang round. May damage na nangyari. Balls in play, pare, unfortunately. So that round will most likely go in the way dito ng ALG. Pero tragedy yun, pare. Nagtaka ko si Chris, nakatingin lang sa hotel. Parang may pinag-iisipan sa doon. Sabi na, baka may player na paparating dito. Pero yung pala naglog, iba kasama natin dito. It is what it is. Ayun nga. Filipino crossfire. Filipino. Bad internet. Kinda, correlated na yan, pare, at this point. But it sucks that it happened. Dito sa Moment, men. Kasi yun na yung making breakpoint na nila sana dito sa laruan natin, men. This was supposed to be them coming back into this game. But something like that, unexpected. Ayaw ng tadhana, Sneaky, no? At nangyari na naman sa Eagle ay hindi pa natatanggal sa utak natin yung mga nangyari kahapon, pero nawawanapan naman na naman ngayon dito lang sa loob ng Impact. Pero men, another case na kailangan nga talaga ng backup internet on top of the backup internet, no? At Ito ko yung replay na. Sneaky. Ito ko yung Grabe, ang replay. saklap nun, Siguro Sneaky. nagtataka si Tams, bakit di namamatay si Chris, man? Nakatatlong ganun na siya sa ulo niya dun sa HK. And nilipat na lang yung crosser dun sa kanyang kasama dito na nasa loob ng site. So, ayun nga, we're about to see what's gonna happen dito sa ating next round. This is gonna be a quick one, guys. Alam niyo naman na yun nga, internet is a bit questionable on all sides. Hindi lang naman from the 3 islands. Yun naman. It is what it is. Pero, ayun nga, Eagle Eye. Ayun, man, nakita ko pa yung code. Nakita ko pa yung code, pare, sa screen dito ni Yobs. And it's a
302_5 pare. Ano yun, Salvi? Mabilis ang 302. Alam ko, Disconnected from failure server to connect sa server yan eh. 302_5. Oo, net lang yan. 302_5. Crossfire error, mabilis ang Google search lang mga bossing. Ang sabi dito ay network routing. Oo nga, hindi sila naka-route na ayos dito. No? So, I believe na route na sila ng ayos ng ating mga GMs no? Pero paminsan kasi medyo pumapalya nga yung ganun. So rest assured guys no? Na makakabalik naman ang moment dito. No? Baka potentially tayo pa nga mag-OT. Pero from how we saw it, posible nga naman talaga So guys, stick around, di naman kami tatagal dito sa aming pande-delay. Makakasiguro kayo na ilang minuto lang ang lilipasin natin dito at makakabalik ng moment sa kanilang enkwentro sa loob nga ng Eagle Eye. Pero ganoon guys, di talaga may iwasan yung ganoon. Kahit ikaw mismo nanonood ngayon, naiisipan mo na rin na what if mag-backup internet talaga. At kailangan talaga. Guys, kailangan nga naman talaga. At, sa mga ganitong klaseng kaso, ayan na ang ebidensya. Ayun nga pare. It is what it is. But at the same time, yung sitwasyon na yun pare, actually all the right decisions were being made there. Para dito kay Tams in the 1 versus 2, no? Alam niya na namatay na dito si Nuken at may paparating na dito sa bypass. Obviously, you have to split the last 2 players in 2, no? And pagpasok na dito sa loob ng ating RS, obviously you will see the first swing. Sadyang na-timingan lang siguro na nadaanan siya dito and there was no information whatsoever. And just judging from the last position na tinignan dito ni Chris before he experienced a 302_5 no dito pare, nakatingin siya sa hotel. So most likely what was gonna happen there is one tap dito si Chris and then the diffuser will be up next. So ayun nga no, it's like a lot can happen in that round but I feel like that is most likely what is gonna happen considering may zero info on both sides. Pero yun nga, Alliance now approaching itong map point natin and approaching a possible sweep. Would be a great start para sa kanilang season in all honesty considering na ayun nga, na-relegate na nga sila dito sa Impact. Maybe a positive. Pwede na nga natin sabihin para sa simulan nila to try and crawl back before regionals pare. Kasi inuunti-unti naman dito ng Alliance sa kanilang pagbabalik sa ating Masters sa regionals rather So same goes here for a moment pero unforeseen circumstances lang talaga ang kanilang mararanasan nga ngayon. Pero hopefully nagsipag-live na nga sila ng kanilang mga laruan, detailing na baka unti-unti na nga silang makakabalik. Guys, 9-7 bago nga tayo makapagtawag ng DR. Wala talaga guys, ganun nga talaga. At kahit ako, nagaganyan din ako mid-game at parang feeling ko reoccurring issue din naman talaga sa mga ibang users ng kanya-kanyang ISP. So, bago tayo makadako nga sa ating laro, shoutout nga pala, special shoutout nga pala dyan sa ating mga viewers dyan na walang sawa nanonood sa Crossfire na kahit Biyernes hanggang Linggo, nandyan pa rin kayo at kahit sa araw ng trabaho, nanonood pa rin kayo ng Crossfire. At eto na nga guys, sabi ko nga sa inyo, di rin tayo tatagal. Welcome back to the ball game. Andito na ulit tayo sa ating Eagle Eye. Hindi nga. Kailangan nyo i-shake off yung ganun na type ng round Salvi. It does happen. Di talaga may iwasan yung mga ganun but it is how you reset kung kayo yung MOMEN eSport. There is still the possibility of overtime dito sa mapa natin. Alliance though, opportunity of a lifetime. Medyo kabog dito yung MOMEN after what just happened kay Cedric. Good HE. Jake mababawasan and I do think they recognize na merong perma player dito sa may right side ng ating house. And they will try to take him out but Chris with a running TRT shot. Pwede ba yun? Anything is possible. Okay. Pwede mo kang takbo-takbuhin yung EBR. Ganun din talaga para sa TRG. Now, Justin. Buying the physics dito. Uy, teka lang. Magkamukha na kayo. Muntik na kayong magalikan, pre. Oh my God. Di ko rin ang kapal ng usok eh. Ano makikita? Ala. Uy, tapos, hindi kayo pwede mag-DC pare. Aha. And Alliance Gaming will be counted! getting the sweep dito sa labanan natin. Alliance, what a recovery dito sa kanilang Eagle Eye 2.0. And a great start para sa kanilang CFS PH IMPACT 2026 run. What a day para dito sa ating Liga Men. I am speechless, pre. Kasi Eagle ay nangyayari talaga. Tanggalin nyo na yung mapang yan, pre. Ang daming anomalya na hindi ko mapaliwanag bakit nangyayari to sa mga teams tulad talaga ng MOMEN eSports. Pero a win is a win, a W is a W, counted, may nagpatayan kasi. Hindi naman kasi nagsimula yung disconnection. May player damage as soon as it's over. the round is alive. It's on.
kahit anong mangyari guys, no? Akala natin, tao ang pinakamalakas na kalaban ng tao. Akalain mo nga naman, internet ang kalaban dito, no? Ng MOMEN Esports. So 6v5 pa dito ang naganap. Talagang outnumber dito MOMEN. Pero ending nga para sa kanila, hopefully hindi na nga maging issue sa kanilang serye, no? Pero what a day, Sneaky. Ang daming nangyari, ang daming naging ganto, ang daming naging ganyan, maraming revelasyon. Pero ang pinaka tumatak talaga is panalo ang Alliance. Yun lang talaga ang summary sa araw talaga na to, no guys? Sa dami na naganap, ang maalala ng mga tao, wow, Alliance, meron kayong eagle eye. Grabe men, meron kayong eagle eye. And actually, ito low-key sa mga actual regulation rounds na nakita ka natin galing dito sa Alliance, they were doing very, very well. Yun, nagkakataon lang talaga na meron pa sila yung onting sakit. Kagaya nga dito na moment na as soon as mamatay yung kanilang kampe, may makita kang player na gusto maging masyadong aggressive in a very, you know, not optimal way para nga sa kanila just to get the trade back. And I feel like maayos naman yan with a bit more patience on the side of Alliance. Pero, ayun nga, on the side of MOMEN, it is what it is, man. That's yung PH sa CFS PH IMPACT na experience nyo dito, man. And ay, unfortunate. And who do we blame sa side ng MOMEN? Syempre, si Mel dyan. Kasi, men, nawala lang siya, men. Nakadawala-wala na dito yung servers natin. And it seems like, ayun nga, you need to come back, guys. Kasi it seems like something's going wrong in the gears, pare, pag wala daw siya, pare. Pero jokes aside, MOMEN, still definitely a team na pwede po masabi na, okay, makaka-content pa sila dito sa CFS PH IMPACT. But I feel like, you know, Alliance, their short stint dito sa Masters actually did more than expected. And ayun nga, yung it seems like yung that value of just playing with the best of competition. And the fact na hindi pa sila dead last dito sa group stage. No, they were almost competing para dito sa playoff. If it wasn't for that last loss, panalo or playoffs na sila sana doon, pare. So Alliance still trying to keep yung standard up para sa kanila, para ready sila going into yung regionals natin. Kasi once again, despite being in CFS PH IMPACT, pare, they are still in contention for it. Definitely, no? At isang malaking slap to the face for MOMEN for not taking itong first half natin very much precautionary, no? At ganun nga talaga, guys, na pag hindi natin nakikita ang 100% lakas na isang team, napapanish nga talaga kagad sila, no? And Alliance naman na ipakita nga nila on the 6-3, pero MOMEN gumaganap nga talagang bilang mga mercenaries, ang kanya-kanya talagang plays dito, and definitely that pushed the 8-6 narrative. Pero sayang lang talaga. And because of that, Alliance will be gaining a very good and a very solid start dito sa ating day number 1 na Impact, no guys. Huwag kayo mag-alala, guys. Di lang naman ito yung laban na makikita nyo, no. Meron pang mga teams tulad ng ex-governors at tulad na lang din talaga ng JY Bacolod na maglalaro nga din sa mga susunod na araw. At higit sa lahat, ang aking bias, Boss Teng X Squad Road to Paris is still intact para nga sa team na to. Shoutout nga pala, Boss Teng, and as well as kay Cedric, no, nagpapa-shoutout nga din kanina na minsan binisita ko ang kanilang Discord call, no. So, shoutout nga pala, Boss Cedric, kay Cedric, no, congratulations sa panalo nyo at sa mga nagpapa-shoutout dyan sa ating comments. Maraming salamat sa panonood. May isa pa tayong Boss, shoutout to sa Albi. Nga pala, sa mga kayang tumulong, may kikatok lang kami sa mga post nyo na onti. Of course, yun nga, big shoutouts dito sa ating kay Boss Paul Jake. Of course, I think he played in the game today if I'm not mistaken. Yes. Pare. Of course, once again, shoutout dito sa ALG Esports CFS. Guys, nasunugan po sila recently. So kung meron po kayong any amount na pwede nyong i-donate dito sa ating player, of course, malaking appreciation yan. I will be personally donating later as well para makatulong naman tayo dito. And you know, bilang community, pare, let's be a community and help out each other dito, pare, and help out our fellow homies. So yun nga, big shoutout to the homie, man. Sana yun nga, maayos yung lahat dyan at that very part kasi yun nga, it's rough out here. Pero back to the ball game natin dito, pare. Ayun nga, seems like Impact, very fast day, very unexpected, ang daming plot twists at ang daming disconnected na cables. Kawawang mga LAN cable at kawawang mga linya
ng mga internet no, na sana talaga hindi na maging issues para sa ating day 2 kasi ang day 2 mahaba-habang araw yan pre, 3 BO3 na nga makikita nyo nga kinabukasan at yung mga teams na maglalaro makikita nyo lang din talaga maya. Look at the highlights mga bossing kasi ito na yung huling beses na makikita nyo talaga ang mga kaguluhan sa loob ng Eagle Eye bago tayo mamaalam mayat maya because these are very very amazing plays Nikki na hindi mo masasabi na ay kasi GR kaya malakas ang alliance. No pre, talagang handa talaga sila para sa naging entries na no, heading into the BL side ng second half. Pero pre, ang pinaka-impressive talaga men, still Dale QQ, the player that is highly consistent sa pagkuha nga talaga ng kills and impact frags na hindi mo pagkakailan. No? He is the glue na nagpapadikit dito no, sa kanyang mga kakampi at kundi dahil kay Dale QQ, hindi mo talaga makikita yung success dito ng alliance sa loob ng Eagle Eye. Ayun nga, Del QQ, I feel like this was his day pare no. Despite yung MVP performance nga na nagawa nga dito ni Nuken sa map 1, here's the replay. I would say that was definitely winnable para kay Tams in my opinion pare. Pero yun nga, at the end of the day, it's still an alliance win pare. Del QQ with a hell of a stat line, 1.23 KD, 0.94 kills per round. Nuken with 1.36 is barely edging him out dito sa KD pero hindi sa KR. But the rest of the team actually playing well. Tams as well, no pare. Tams. Pakaramdam ko, Salvi, this will be, hindi naman required, kumbaga, but I feel like Tams needs a season in Impact para ma-season siya lalo, pare. So he can be a fully cooked dish by the end of this season nga. And ito naman on the moment side, Yobes, of course, with a 1 KD. Jake, big shoutouts to him, man. 1.91 KD, really trying his ass off to win this game, pero hindi umabot pare, masyadong malakas dito yung ALG at masyadong mabilis ang kanilang internet pare. Men, Jake, hindi nga para sa iyo kaibigan na sana maangat mo nga ang iyong sitwasyon ngayon para magpapatuloy mo pa ang iyong career dito sa Crossfire, no? Pero men, stay safe, mag-ingat ka palagi, no? Pero ito ka pala ating super rookie na MVP. Ang kauna-unahan niyang taon para makapaglaro ng Crossfire, ito kaagad patustada laban sa Cebu's finest. 1.5 KD is our set MVP para dito kay Tams. 0.88 kills per round and an astounding 60% headshot per kill, no, Sneaky. Napakalupit nga naman talaga para sa young gun nga na to, pero hindi pa tapos doon ang lahat guys. Meron pa tayong kokoronahang overall MVP mayat maya, pero ito nga pala ang ating total overall score, no, for a total combined of 20-11. Medyo dikit ang laban no, Sneaky. Kung nag-lock in lang talaga ang moment sa second half ng port, baka nakita pa natin sakali ang New Mexico. Ayun nga, man. New Mexico would have been exciting in all honesty na pare, but you know, some unforeseen circumstances happening dito sa mapa preventing from it from happening, and honestly, yun nga, no, it's New Mexico at the end of the day. It's gonna be chaotic and feeling ko gustong iwasan yan ng mga teams natin as much as possible for AG. Pero ating match MVP, of course, it is gonna be the man, the myth, the main character ng ating Alliance Gaming. It is gonna be Nuken with a 1.78 KD, 1.03 kills per round, 0.16 sa kanyang headshot per kill, 0.42 yung SR, and a plus-minus of 19. Alam mo yung pinaka na-impress ako dito sa Albi? Tumaas yung SNR dito ng ating alliance. They're averaging 0.4, 0.5 smokes per round na pare, and that's lovely to see, man. Dapat lang naman talaga na umangat yan no, Sneaky. In order to be at the best, you have to play like the best no? At Nuken, sumusunod na nga talaga sa yapak ng mga kinikilala talaga natin no? Pagdating talaga sa pag-aartik, no? So very much well played para nga kay Nuken. He is definitely the pillar kung ano nga ba ang naging estado dito ng Alliance para mapalago at mapatirik nga nila dito ang kanilang kinatatayuan. So congratulations for Alliance, our second team technically to be scoring a win dito sa ating Impact Summer. At dito na nga tayo sa loob ng ating standings after a very fruitful day, no, Sneaky, para sa ating day number 1. Grabe, Siyempre, lahat ng nanalo dyan sila sa mga bandang taas, and an astounding 20 round differential and a plus minus na 100. HazMatz, nandyan sila sa number 1. Yan, kasi kung di nyo alam yung nangyari kanina, dapat manood kasi kayo. Jezreel went for 50 frags, and itong si CJ, he was basically flying out of his mind. Pero jokes aside, yung HazMatz having to, you know, take a dub. Dahil nga wala yung JY Esports for today. Alliance, of course, you know, getting a win as well. Pero inaantay ko talaga dito, pare. What is gonna happen to SCJ? What is gonna happen to X Squad? What is gonna happen dito sa ating ex-governors? What
what more pa kaya no sa SGJ na malaking contract talaga yung nasa likod nila no para maulit ang ginawa nga nila sa Impact Spring. Pero eto na nga pala ang ating matches for today no, both wins para sa Alliance and HazMatz, pero magkakaroon ulit kagad ng taling ang kanilang win-loss record kasi pagtataparin natin sila bukas no. We have ex-governors and JY Bacolod, and for our main event, another match para nga sa MOMEN Esports X Squad versus MOMEN para sa ating main event kinabukasan no. At ito, day 2 pa lang to guys, pero parang potential playoff bracket na yung nakikita natin dito no. Sneaky, grabe. Day 2, inaangat kagad ang competition natin dito sa ating Impact Summer. Low-key, I'm trying to see that second series, no, Salvatore, that HazMatz versus Alliance Gaming kinda could cook, no, pare. I do want to see Tams go up against CJ and try to see if he can go neck and neck with him, no. And of course, yung ibang mga teams natin going in for tomorrow, hopefully, we do see improvement. Kasi alam mo naman yung impact natin, Salvatore, it is all about improvement. Just look at yung mga players natin sa Masters this year. It's literally 50 or 60%, siguro 70%, puro mga impact players na nakikita natin on the side of C Masters. And ngayon, yung mga nasa Masters dati, ngayon na andito para lumakas ulit, men. Just goes to show na may evolution talagang nagaganap at may pagbabago at kailangan tanggapin to ng mga teams. Para umangat ka talaga, may kailangan pahatakin pababa, kaya tayo naglalaro ng Crossfire dito sa loob nga ng Impact. Ladies and gentlemen, maraming salamat sa panonood. Special shoutout nga pala Sunday Shrooms, Auxilium Clothing Flow, at sa ating mga supporters natin dyan na nanonood sa ating mga live streams. No? Maraming salamat TNC Production, TNC Events, Smilegate Entertainment, lalong-lalo na nga pala to the bossing, no? Boss Alex. Maraming salamat. Thank you so much. Pero yun na nga lang oras na meron nga tayo dito sa ating CFS PH Impact Summer 2026. Magkita-kita pala tayo bukas guys para sa ating day number 2. Salvatore and Sticky Frog at The Caster's Dex. Bukas na lang ulit. Goodbye and good night.